Ang hanggen daglaga so green woord kemeterijn neef eurk einach da dolan malamig na lamig nach papagolaf so genentuang kai mangeng doon na nakakolat som gelandas na gawasabatu. Limabasi Alexander Carter sa kanayang makines at item na tadalat, inayos ang mahamanghasan kanayang pinasadang site. Siya ay isang taong may aman at kapangyarihan, ang hiyong isang multibilyong dolyar na kampanayang teknolohiya. Gayon pa man, habang naklalakad siya sa sementeryo, lampas sa mahahanaing 5 lapida, wala siyang naramdamang awtoridad na nagbigay kailigan sa kanaya sa mundong korporasyon. Ngayon ang ikalimang anibersarayong pagpanawang kanayang asawang si Evelyn at bawat taon ay kinakawa niya ang malungkot na paglalakbay na ito ipang paranghalan ang babaeng minahal niya nang higit sa anipaman. Walang makapagpipilong boord, walang makapagsasanap, walang makatiatline, katahimikan lamang at ang napakalakang kalangkitan na tila hindi nawawala. Habang papalapit siya sa kanayang pintot, ang kanayang makintab na sapatos ay kimakayot sa graba, napansin niya ang isang bahay na hindi karaniwan, isang maliit na batang lalaki ang nakaupo sa tabing lapida ni Evelyn. Ang kanayang malilit na braso ay nakayakap sa kanayang makatiwot. Hindi siya morang higit sa 6 o 7, nakasuot ng manipis at kipas na yakit sa kabilang matinding lamang. Ang kanayang kaimanghang biyok ay gesot at ang kanayang muka, mapitla at inosente, ay nakpakitang isang malalim na kalangkitan. Keminot ang nua ni Alexander. Bihira ang makakitang mga estrangero malapit sa pintot ng kanayang asawa, sinahirado niya iyon. Sino ang batang ito at bakit siya makang kabilang duwan? Nachlinis ng lalaminan si Alexander, ang kanayang buses ay nakdadalang bigat ng kareisidad at awtoridad. Way, bata, nawawala ka ba? Tumankala ang bata, ang kanayang malalaki at pinong-pino ang liha na mata ay nakatun sa mata ni Alexander na nakpatakil sa kanaya. May kakaibang pamilya sa matang iyon, isang bahay na nakpadalang kakaibang pagkabalisa na humapang sa kanayang khilihot. Daan-daang imiling ang bata. Hindi po belong niya, paminta ako para makita ang nanay ko. Sa isang sandali, akala ni Alexander ay nakamali siya mudina. Kimakabuh ang kanayang peso sa kanayang tadang, at isang malamang at himakapang na pakiramdam ang namyo sa kanayang dibdib. Anong sabi mo? Tanong niya, hindi matatak ang kanayang buses. Nakalanlanghan ang bata bago itiro ang panghalang nakakit sa marmol na lapida, Evelyn Carter. Tila tumahilit ang mundo. Naramdaman ni Alexander na bumabahal ang kanayang hininga, ang kanayang isipan ay nakinahan sa isang desperadong pagtatangka na bigayang kailihan ang kanayang narinig. Hindi kailanman nakpintis ang kanayang asawa, hindi niya alam. Napakisapan nila ang pagkakaroon mga anak, nahinatimat lang ang bihay, ang mahabang oras ng trabaho, ang stress, ang tahimik na sakripisyo na ginawa nilang dalawa. At pagkatapos, bago pa nila ito mahawa, nawala na siya, kiniyasa isang troedang aksidente na nakiwan kay Alexander na wasak. Nahinat narito ang isang bata na nakangking anak niya. Napakiyom ang kanayang kamay, dumakandong ang kanayang pulso sa kanayang mataingha, limiut siya sa tabing bata, ang kanayang karaniwang mahinahon na pakihali ay nabasak sa makakilit. Anong sinabi mo? Mas mahina ang kanayang buse sa pagkakatong ito, halos natatakot sa sahot. Simangot ang bata, pininasan ang kanayang ilong hamit ang kanayang manghas. Nanay ko po siya, ilit niya. Di madalaf po siya sa akin bago siya imalis. Humapang ang lamang sa khilihot ni Alexander. Sumisakaf ang kanayang isipan na imposible ito. Kung may anak si Evelyn bago sila nakita, hindi ba niya sasabihin sa kanaya? At kung ipinanghanak niya ang batang ito pagkatapos ng kanilang kasal, bakit wala siyang sinabi? Pinakmasdan niya ang bata ng mas malapitan. Hindi may kakaila ang pagkakawag, ang parong malambot na kay manghang mata, ang pinong hakatanghian na sumasalaman kay Evelyn. Para bang nakatingin siya sa isang piraso niya na sa paniman ay nanatili sa mundong ito, nakataho sa kanayahang hanghayon. Laminok ng hesto, pinilit niya manatiling kalmado. Anong panghalan mo, bata? Tanong niya. Liam, sagot ng bata ng mahina. Walang ibig sabihin ang panghalan kay Alexander.
Ang kanayang isipan ay isang ipoipong mga imusaun, halat pakalitu, at isang napakalokang pakiramdam paktataksil. Kung nagsasabing tutu ang batang itu, nanghangailangan itu na may tinakong lihim si Evelyn sa kanaya na nakpabaho sa bihay niya. Pero bakit? At paano? Ang kanayang asawa ang isang tong pinakatiwala niya ng lubos, ang tangang nakakita sa lalaki sa ilalim makintab na balay narang panlabas. Hindi niya itataho ang ganitong bahay maliban kang may dahilan siya. Bemintong hininga ng hestu si Alexander, hinaaplos ang kanayang madilim na biyog. Saan ka nakatira, Liam? Nakalanlanghan mili ang bota, hinaaplos ang kanayang hadaliri ang halitang lapida ni Evelyn. Sa salter puso. Wakas ay inamin niya sa broodlijn. Inalahan po nila ako doon. Naramdaman ni Alexander na sumikip ang kanayang dibdib. Isang bota, anak ni Evelyn na nakatira sa isang shelter. Ang mismong pag-isip ay nakpabakabak sa kanayang tiyan. Paano nangyari ito? Bakit wala siya sa pamilya? Nasaan ang kanayang ama? Isang biglang pag-isip ang timama sa kanaya tilat ng isang tren. Sino ang nagsabi sa iyo na si Evelyn ang iyong ina? Sumalab si Liam, ang kanayang ekspresyon ay pinuwing kawalang kasalanan at kalangkitan. Sa misyon po sa shelter. Sabi niya iniwandaw ako ni mumayduan ng babay po ako na mahal niya ako pero hindi niya ako kayang alahan. Di madalaf po siya minsan pero timahal na po siya. Sabi po ni misyon paminta na daw po siya sa langit. Ang kanayang maliit na buses ay nanghinak sa hiling salita at naramdaman ni Alexander na may nabasak sa loob niya. Di madalaf si Evelyn sa batang ito. Hinihol niya ang hataon sa pakliliksa sa kanayang pakawala, naniniwalang alam niya ang lahat tungkol sa kanaya at hayan pa man mayroong isang buong bahaging kanayang bihay na hindi niya kailanman pinahinalan, isang lihim na anak, inabandona sa isang shelter. Ano-ano ang napakasama, napaka-imposible, kaya pinili niyang itaho ito sa kanaya. Ang kanayang isipan ay nakinaan sa mga tanong, nahinit walang akarang kasahot, ang malamang na hanghan lamang, ang amuing taklakas, at ang maliit na batang lalaki na nakupo sa tabing pintot ng kanayang asawa. Ang kanayang anak kang tutu ang sinabi ni Liam. Kinaskos ni Alexander ang kanayang sentido, nakakaramdam ng isang hindi pamilyar na pakiramdam ng kawalan ng kakayaan na bimalot sa kanaya. Hindi ito isang bahay na maaari niyang kontrolin sa pamamagitan pero o kapangyarihan. Hindi ito isang deal sa negosyo na maaari niyang pakisapan o isang krisis na maaari niyang ipakatiwala sa kanayang kamiyembrong board. Personal ito. Ito ay si Evelyn. At sa paniman, sa gitna ng lahat, ay isang maliit na batang lalaki na walang ideya kung ano niya binaho ang mundo ni Alexander. Sa inang pagkakataon sa loob maraming taon, hindi alam ni Alexander kung ano ang gagawin. Ngunit isang bahay ang sigurado, hindi siya basta-basta alis. Nakatayong nanigas si Alexander sa lugar, ang kanayang hininga ay bumibiyong maliliit at malap na ilap sa malamang na hanggang neef-aurk. Ang maliit na batang lalaki sa tabing pintot ng kanayang asawa, ang batang ito na naghanghalang Liam, ay winasak ang lahat ng alam niya tungkol kay Evelyn. Tumanghi ang kanayang isipan na tanggapin ang posibilidad, ngunit ang mga emosyon sa kanayang dibdib ay nagsasabing ibang kwento. Itinayo niya ang kanayang bihay sa luika, diskarte at manhat na pakawang desisyon, hayan pa man narito siya, nakatitak sa makamatang isang bota na pinuang liha na may kakaibang pakakawag sa babaeng minahal niya. Gestuang bawat himay-mayang kanayang pakataw na itanghi ito, imalis at kumbinsihin ang kanayang sarili na ito ay isang pakakamali. Ngunit hindi niya kaya. Isang bahay sa mukha ni Liam sa paraan kanayang pakapit sa lapida na parang ito ang kanayang haling koneksyon sa isang ina na halos hindi niya kilala, ang nakangkla kay Alexander sa sandaling iyon. Luminok siyang marin at pinilit ang kanayang sarili na maksalita. Sino po ang nakakalam nito? Tanong niya, mas mahinaan ngayon ang kanayang buses, sinisikat. Timanghan si Liam, sinisipa ang hanalaklak na doon malapit sa lapida. Sa misyon lang belong niya. Sinabi niya sa akin noong sapat na ako para manawan.
Sinabi niya normal akong nanay kun ginit hindi niya ako kayang alahan. Di madolaf siya minsan ginit pagkatapos ay timahal siya. Nach alinlangan ang bata bago tuminghala mili. Timahal ba siya dal sa yayu? Timama ang tanong kay Alexander na parang sentok sa sikmira. Baakaya siyang imatras na hilat sa hilaw na kawalang kasalanan sa buses ni Liam. Kimabok ang kanayang peso habang nanatili ang mga implikasyon. Itinako ba ni Evelyn ang batang ito sa kanaya dal sa pagkakasala? Natakot ba siya sa kanayang reaksyon? Hindi siya nohang malipit, nginit kilala niya ang kanayang sarili, siya ay isang lalaki na pinahalahan ang kontrol na imaasang katapatan na hindi kailanman nakitingunang maayos sa hindi inaasahang kahilihan. Natakot ba siya na ang pagsasabi sa kanaya ay sisira sa kanila? Lemiut siya, pinapantay ang kanayang tingin sa kay Liam. Hindi ko alam ang tungkol sa yayu, sabi niya, ang kanayang buses ay may halong pagsisisi at kawalan paniniwala. Kung hanawa ko iba sana ang habakay. Nginit kahit na sinabi niya ang hasalita, nakataka siya kung totoo ang mga ito. Tatanghapan ba niya ito? Kakinan ba niya ang anak ng ibang lalaki at palalakihan siya bilang kanayang sarili? Nakakiyom ang kanayang hadaliri na sisinok ang pagkabiho sa loob niya. Kailangan niyan makasahot, tinayin ang makasahot at mayroon lamang isang lugar ipang maksimila. Timayo inilabas niya ang kanayang telepono at nakscroll sa kanayang hatontak hanghang sa makita. Niya ang numero para sa kanayang pribadong investigador si Daniel Reyes. Kailangan kong tingnan mo ang isang bahay para sa akin, sabi niya sa sandaling kimonekta ang linaya. Isang batang nakhanghalang Liam sa isang selta sa Brooklyn. Alaman ang lahat, paano siya nakarating doon, sino ang kanayang biologikal na ama at kung mayroong animang hatala na nakiknay sa kanaya kay Evelyn. Tinapos niya ang tawag bago pa man makapagtanong si Daniel. San ngayon wala siyang pasensya para sa makapaliwanag. Bimalik siya kay Liam na pinapanood siya ng may mindhat na kuryosidad. Si mama ka sa akin, sabi ni Alexander, inabot ang kanayang kamay. Nakalanlangan ang bata. Saan? Sa isang lugar na mainit. Hindi ka dapat lumabas dito sa lamang na ito. Sumalap si Liam sa lapida sa hilang pagkakataon bago isiksok ang kanayang maliit na kamay sa kamay ni Alexander. Ito ay isang simpleng kilos, hayan pa man nakpadala itong isang hindi inasahang alon ng emosyon na bimalot sa kanaya. Inakay niya ang bata sa kanayang sasakan, ikinabit siya sa ipuan pasaro at naksimilang mahmaneo patungo sa Brooklyn, ang kanayang isipan ay isang ipoipo mahkasalanghat na emosyon. Timon ang hakalayang New York sa isang malabo, ang kanilang karaniwang matong enerhiya ay napawing bigat ng sandali. Nang makarating sila sa shelter, isang katamtamang hasalang ladrilayo na nakasingit sa pagitan ng dalawang naktatosang apartment, ipinarada ni Alexander at lumabas. Sa minute si Liam nang may pag-alinlangan, isinisiksok ang kanayang hakamay sa bulsang kanayang jacket. Habang naklalakad sila sa loob, ang hanghan ay amoy disimpetante at limang libro at ang front desk ay pinamamahalan ng isang babaeng makang pahot na nasa kanayang sesters. Inayos niya ang kanayang salaman habang napansin niya si Liam. Bimalik ka na, sweetheart, sabi niya nang may kabaitan. Pagkatapos ay limipat ang kanayang tingin kay Alexander, ang kanayang ekspresyon ay nohang mindhat. At ikaw ay? Alexander Carter, sabi niya, inilalabas ang kanayang wallet at inilalakay ang isang business card sa counter. Kailangan kong makusap sa misyon. Nakalinlangan ang baba sa loob ng ilang sandali bago tumango at nawala sa isang halway. Pagkaroon ng ilang minuto, lumabas ang isang maliit at may kilay abo na biyok na baba. Tinignan niya mina si Liam, binibahan siya ang isang mainit na ngiti, pagkatapos ay bimalang kay Alexander, ang kanayang matalas at asal na mata ay pinag-aralan siya. MacArthur, sabi niya, ang kanayang tono ay hindi mabasa, naisip ako kung kailan ka darating. Ang kanayang mga salita ay nakpadalang isa pang alon halat sa kanaya. Alam mo kung sino ako, tanong niya, ang kanayang buses ay nakpadalang hinala.
Timango sa misyon, ipinakikiskas ang kanayang kamay sa harap niya. Sinabi sa akin ni Evelyn ang tungkol sa yayo inamin niya. Pinangha ko niya sa akin na hiwag kang lalapitan, hindi kita sasabihan. Gusto niyang protektahan kayong dalawa. Protektahan ako milo sa tanong niya na ibos na ang kanayang pasensya. Bemintong hininga ang mas nakatatandang baba. Milo sa sakit pakwawasto niya. Mahal ka ni Evelyn, MacArthur, nginit mayroon siyang nakaroon na hindi niya matatakasan. Nang makilala ka niya, nakawa na niya ang pinakamahirap na desisyon sa kanayang bihay, ang isaku si Liam ipang makaroon siyang pakakaton sa isang mas mahandang kinabikasan. Gusto niyang sabihin sa yayo, nginit nang makaroon siyang lakas ng loob, wala na siya. Naramdaman ni Alexander na pumipilipit ang kanayang tiyan. Ganihol niya ang haton sa pakliliksa sa pakawala ni Evelyn, naniniwalang mas kilala niya siya kaysa sa siniman, hayan pa man mayroong isang bahaging kanayang bihay na nanatiling nakatoho sa kanaya. Bimaling siya kay Liam na nakatingin sa soah, ang kanayang malilit na balikat ay baliktot na parang nakahanda para sa paktanghe. Napasakaf ang kanayang piso sa paningin. Hindi siya sigurado kung ano ang dapat niyang maramdaman halit kay Evelyn sa paktataho nito sa kanaya kalangkitan para sa batang limaki ng walang ina upang kakasala sa hindi niya alam ng mas moha. Himinga ng malalim, hinarap niya mili sa misyon. Ano ang mangyayari sa kanayan ngayon? Binakhan siya nitong isang sinisikat na tinghan. Depende sa yayo MacArthur. Wala siyang pamilya, walang lahal na takapag-alaga. Nandito siya sa milapo nuwing siya ay sangho. Kung alis ka, walang makbabago, mananatili siya dito, nakihintayang isang tahanan na maaaring hindi dumating. Ngunit kung makpasaya kang mohang bahaging kanayang bihay, nasa sa yayo-yayon. Naramdaman ni Alexander ang bigatang desisyon na bimalot sa kanaya. Nachlakat siya papunta sa sementerayon ngayon na imasang makiwan kabalaklak at makliliksa ng tahimik. Sa halip, limabas siya na may kasamang bata na maaaring kanayang responsibilidad, isang bata na konektado sa babaeng minahal niya nang higit sa anipaman. Timinghan siya kay Liam na hindi pa rin naktakbo ang kanilang mga mata. Dahan-dahan, mein hat. Inilabas niya at ipinotong ang kanayang kamay sa malit na balikat ng bata. Halika, bata, sabi niya nang mahina, alis na tayo dito. Sa wakas ay tumingala si Liam, ang kaniyang mata ay nanlalaki sa halat, pagkatapos ay nakalinlangan sa pag-asa. Nang walang salita, sinundan niya si Alexander sa labas ng pinto. Ganihong balay na raungchiyo ang haton sa pagtatayong isang emperyo, kinukontrol ang bawat aspetong kanayang bihay ng may katimpakan. Ngunit habang naklalakad siya palabas ng shelter na iyon kasama si Liam sa kanayang tabi, natanto niya na sa inang pakakaton sa loob ng maraming taon, himahatpang siya sa hindi alam. Nakmaniw si Alexander sa matong hakalayang New York, ang bigat ng kapahayag ng habang ito ay maring nakadahan sa kanaya. Ang maliwanag na ilaw at patiloy na pakalawang lingsot ay noking serial na parang napunta siya sa bihayang ibang tao. Sumalap siya kay Liam na tahimik na nakaupo sa ipuan ng pasahero, ang kanayang malilit na kamay ay maihigpit na nakakapit sa makakilit ng kanayang ufashisit na yakit. Timinghan ang bata sa bintana, ang kanayang mukha ay sumasalamin sa isang haluang pakot at kawalan ng katiyakan. Walang ideya si Alexander kung ano ang sasabihin sa kanaya. Paano niya dapat aliwan ang isang batang nakilala niya, lalo na kung ang mismong pakirong batang yun ay bimaligtat sa lahat ng alam niya. Imahbat ang kanayang pakakawak sa manibalo habang himihinga siya ng dahan-dahan, pinipilit ang kanayang sarili na makpukas sa kung ano ang kailangang gawin sa susunod. Himinto sa underground parking kanayang iperias si de penthouse, pinatay niya ang makina at bimaling kay Liam. Halika, sabi niya, mas mahina ang kanayang buses kaysa karaniwan. Nakalinlangan ang bata sa loob ng ilang sandali bago tumango at suminot sa kanaya sa pribadong elevator. Habang nagsasara ang kapinto, lalong bimahat ang katahimikan sa pagitan nila. Si Alexander ay palahing komportable sa katahimikan, makaneho sa sound,
mga pakpipilong sa negosyo, mga boordroom na pinuing mga desisyon na may mataas na pista. Naginit iba ito. Hindi ito tungkol sa mga stok upang sa sanap, ito ay tungkol sa isang batang novelan lahat bago pa man siya nakakaroon pagkakataong manawan kung ano ang ibig sabihin pagkakaroon pamilya. Nang imakpang sila sa penthouse, nalaki ang mga mata ni Liam, pinakmamastan ang matataas na kisame, ang mga bintana mila sa hang sa kisame na nakalok ng nakamamangang tanawan ng Manhattan. At ang makinis at minimalistang kasangkapan na pumipino sa malawak na espasyo. Ito ay isang tahanan na idinisenyo para sa isang lalaki na namimihay ng mahisay, hindi para sa isang bata. Napaktanto bigla ni Alexander kung ano ito kalamang at impersonal kay Liam. Walang halarian, walang palatandon init, walang ebidensya na may pamilayang nanirahan dito daw wala naman talaga. Nachlinas ng lalaminan si Alexander, ibinawa ang kanayang kasisi sa marmol na counter. Hitom ka. Nakalanlangan si Liam bago tumango. Medayo. Hindi sa hirado si Alexander kung ano ang kinakan mga bata. Mayroon pa ba siyang kahit ano sa kanayang refrigerator na hindi mamahaling alak prepared gaur met meal. Binuksan niya ang refrigerator, inisan ang moyos na nakayos na mga estante bago magpasaya sa isang bahay na simple. Paano ang cheese, alok niya. Bahay ang limiwanag ang mukha ni Liam. Okay. Isa itong napakalit na bahay, nahinit ang paiwatig ng init sa buses ng bata ay nakpahan ng isang bahay sa dibdib ni Alexander. Hindi siya mahaling dito, nahinit kaya niyang humawang sandwich. Habang naktatrabaho siya sa kusina, ang paksirit mantikalaya sa kawali na pumipino sa espasyo, humala si Liam patungo sa sala, ang kanayang maliit na mga kamay ay dumadasto sa mga kilit mga buwak self. Himinto siya sa harap ng isang nakafrome na larawan sa mantle, isa kay Eveline. Ikinaway niya ang kanayang mga daliri sa salamin na parang natatakot na hawakan ito. Sobrang handa niya po belong niya. Luminog si Alexander. Limakat siya, tumayo sa tabi ni Liam habang tinitingnan niya ang larawan ng babaeng paro nilang nawala. Sabi niya nang mahina, siyan ha. Bimalang sa kanya ang bata, hinahanap ang kanyang mukha. Maumapo ba siya? Timama ang tanong kay Alexander sa parang hindi niya inasahan. Napakasimple nito, nahinit naktadola ito napakaraming bigat. Minahal niya si Eveline sa lahat ng mayroon siya, nahinit ngayon ay napaktanto niya na napakarami tungkol sa kanaya na hindi niya alam. Ibig sabihin ba nito na hindi kumpleto ang kanayang pagmamahal? Himinga siya ng dahan-dahan. Mauko siya, inamin niya ng sobra. Timango si Liam na para bang ang sakot na iyon ay nakakasiya sa isang bahay na malalim sa loob niya. Sabi rin po ni Miss Yuan, maaldaw niya ako belong niya, pero hindi niya raw ako kayang alahan. Bahang nang hinak ang kanayang buses at naramdaman ni Alexander ang paninikip sa kanayang lalaminan. Hanihong batang ito ang. Kanayang buong bihay na naktataka kung bakit hindi na natili ang kanayang ina at ngayon nakatayo sa tahanan ng isang estrangero, malamang na naktataka siya kung iwanan siyang mili. Hindi kailanman nog ang nertirang type si Alexander. Naktayo siya ang makapader sa paligid ng kanayang sarili na mas pinipili ang kontrol at luwika kaysa sa mga emosyon. Nahinat paktangan kay Liam ngayon, alam niya ang isang bahay na tiyak, hindi siya morang imalis. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa hinaharap, nahinat hindi niya kayang harapin itong batang ito ng makisa. Pagkatapos ng hapinan, nakaupo si Liam na nakakilot sa napakalaking leather couch, ang kanayang maliit na katawan ay halos linakan malalambot na inan. Nakaupo si Alexander sa armchair sa tapat niya, sumisipsip ng isang basong scotch na lilihaf sa pakisip. Initisan na niya si Daniel na himikay pa sa nakaraan ni Eveline, ipang malaman ang lahat tungkol sa ama ni Liam, kung bihay pa siya, kung naktilot siyang animang iring banta. Nahinat alam ng isang bahay niya kung ano ang matitiklasan ng investigador, walang ibang mayroon si Liam, siya lamang. Ang paksa sa katiparan na iyon ay maring namyo sa kanayang dibdib.
Habang lumilipas ang mga oras, bimahol ang pakirap ni Liam, bahang tumatango ang kanyang ilo pasulong bago siya bimangon. Tinanwit siya ni Alexander nachte de bote keng ipapadala siya sa isa sa mga silid-tilihan bisita o hayon siyang matilog keng nason siya. Bago siya makapagpasaya, bimasak ang buses ni Liam sa katahimikan. Papadalan mo ba ako pabalik? Ang tanong ay napakatahimik, na pinung kawalan katiyakan, na parang naramdaman ito ni Alexander tulad ng isang kitsilayo sa sikmiro. Ibinova niya ang kanayang baso at simandal pasulong, ipinapatong ang kanayang hasiku sa kanayang hatiut. Gusto mo bang bimalik? Mabilis na imiling si Liam. Hindi. Wala akong ibang pipintahan. Inaplos ni Alexander ang kanayang biwok himihinga ng dahan-dahan. Hindi siya handa para dito, hindi siya nasangkapan ipang mohang takapag-alaga, lalo na ang isang ama. Nahinit sapat na ang nawala sa batang ito. Kung ngayon manatili ka, sabi niya ng marin. Alamin natin ito. Hindi nagsalita si Liam, pero sa parang pakliwak ang kanayang malilit na balikat, sa parang pakbitaw ang kanayang kamay sa kimot, sinabi nito kay Alexander ang lahat ng kailangan niyang malaman. Ilang minuto ang limipas, mahimbing na natutulog si Liam, mahinahon at pantay ang pakanga. Imipo si Alexander nakatanap sa labas ng bintana sa tanawin langsot. Ang biyahe niya ay palakang maingat na pinaplano bawat kilos ay kalkulado. Pero sa loob lamang isang hobby nakbaho ang lahat. Nakpunta siya sa sementeryo na imasang magliliksa ng makisa at limabas na may kasamang bata na maaaring bahian ang buong takbong kanayang biyahe. Hindi siya sigurado kung ano ang susunod, pero sa inang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nakaramdam siya ang iba maliban sa kawalan. Nakising si Alexander sa mahinang tinukang pakalaf sa kanayang penthouse. Saklit siyang himiga sa kama, nakatitak sa kisama, sinisibukang paktak-pitakpin ang makapanghayari noong nakarang hobby. Mabilis siyang natawan, nandito si Liam. Hindi na siya isa. Itinilak ang kimot, ipinoit niya ang kanayang kamay sa kanayang maka, sinisibukang alisan ang pakot. Ang biyahe niya ay hindi nohang tahimik, pero ang ganitong engay, ang presensayang ibang tao sa kanayang espasyo, ay isang bahay na baho. Paglabas niya sa sala, nakita niya si Liam na nakatayo sa tabing malalaking bintanang salamin, nakatanap sa tanawin langsot. Nakabalot pa rin ang bata sa kimot mila noong nakarang hobby, ang kanayang maliit na katawan ay mukhang mas maliit laban sa backdrop ng matataas na kasali at ang kalangitan sa imaha, na may malambot na kilay kaal at rusas. Limangon si Liam nang marinig niya ang epak ni Alexander, ang kanayang mata ay kimikislap ng pag-alinlangan. Hindi ko alam kung dapat ba kitang kasinghan, tahimik niyang sabi. Ibinahayway ni Alexander ang kanayang kamay. Okay lang. Sumalab siya sa orasan. 6:30 masyadong moha para sa isang katilat niya na matahol nang tinalikiran ang mohang pakasing para sa makapagpipilong sa hobby at mas matahol pang hobby na nakpapalinot sa trabaho. Pero may kakaiba sa imahang ito. Walang nahusang kailangang pentahan, walang kaapirang tawak na nanghang-kailangan ang kanayang atensyon, isang bata lang na nakatayo sa kanayang penthouse na parang hindi sigurado kung nabibilang siya ruin. Gutom ka na ba? Tanong ni Alexander papunta sa kusina. Nakalinlangan si Liam bago tumango. Hindi masyadong marinong maglito si Alexander pero naisip niya na dapat madali lang ang almusal. Nakakita siya ang ilang itlog sa refrigerator at binasak ang ito sa isang kawali, ang paksalang ay pumipino sa katahimikan sa pagitan nila. Nakapag-aral ka na ba? Tanong niya, pinapanatili ang kanayang buses na kaswal. Gumalaf si Liam sa kanayang ipuan sa fountain naklalaro sa gilid ng kimot. Medaw. Sinibikan akong ihumisyol ni Miss Yuan pero marami siyang batang inalahan. Tumango si Alexander hindi nakilat. Manipis ang foster system at ang habatang tulad ni Liam ay madalas na napapabayan. Hindi siya sigurado kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa pagpapa-enroll kay Liam sa isang paaralan. Ang biyahe niya ay hindi normal at wala siyang ideya kung paano ibibigay sa bata ang hanuang iring katatahan.
Pero alam niya ang isang bahay, karapat dapat ang bota sa isang tinay na pagkakataon na mohang mas mabiti. Habang sila ay kimakan, tahimik si Liam, pero hindi hanap na nach isa. Pinakmamasdan niya si Alexander nang mabiti na parang sinisibikan po rin siyang alaman. Hindi sigurado si Alexander kung ano ang nakikitang bata kapag tinitingnan siya, isang estranghero, isang lifeline, isang tong pansamantala. Ang ideyang pagiging isang bahay na permanente sa bihayng isang tao ay nakakabakabak sa kanaya. Hindi siya naging maisay sa relasyon sa commitment sa animang bahay na nangangailangan emosyonal na kainan. Pero habang pinakmamasdan niya si Liam na itinitilak ang kanayang sramlit sa kanayang ploto, alam niyang nakakawa na siyang isang tahimik na commitment, isang hindi na niya morang bawian ngayon. Lumipas ang natitirang bahaging imahe sa isang kisap mata. Tinawagan ni Alexander si Daniel, initisan siyang tipinan ang lahat ng makikya nila tungkol sa background ni Liam, ang kanayang birth certificate, animang medical records, animang makakatilong sa kanaya na maunawaan kung ano ang nangyari sa batang ito bago siya sumulpot sa pintot ni Eveline. Kung mas marami siyang alam, mas magiging handa siya. Pero ang tanong na hindi pa niya nasasagot ay kung ano ang balak niyang gawin sa impormasyong iyon. Plano ba niyang ampinan si Liam, mohang kanayang legal guardian, upang nananatili niya lang siya dito hanggang sa makaisip siyang mas magandang solusyon. Wala siyang kasagot at para sa isang tong binyo ang kanayang bihay sa palahing pag-alam sa sinot na hakbang, iyon ay nakakabakabak. Pagsapit ng tanghali, nakakawa na siyang isa pang desisyon. Kailangan ni Liam ng habahong damit. Ang ufashiset na yakit na suot niya mila pa sa sementeryo ay malinaw na hindi kanaya at ang lahat tungkol sa kanayang hitsira ay sumisakawang kapabayan. Hindi sigurado si Alexander kung paano mamili para sa isang bota pero may kilala siyang marino. Matapos ang isang mabilis na tawag sa telepono, natakbihan niya ang kanayang sarili na nakaupo sa likod ng kanayang kotse kasama si Liam sa tabi niya, papunta sa 5th Avenue, kung saan nakihintay ang kanayang assistant, si Rebecca. Siya ay maisay, matalas at ang tanging tao na makakayanan ang hindi mahilaw na makakailangan ni Alexander nang hindi nakakamali. Matagal na siyang naktrabaho para sa kanaya pero kahit siya ay mukhang nakilat nang makita niya siyang bumaba sa kotse na may kasamang bota. Hindi mo sinabi sa akin na mayroon kang anak, sabi niya nakataos ng kilay. Tiningnan siya ni Alexander. Wala ako. Timayo si Liam malapit sa kanaya, malinaw na hindi sigurado sa presensya ni Rebecca. Limambot siya nang tingnan niya siya, bahang himihiku. Kimista? Ako si Rebecca. Anong pangalan mo? Nakalanlangan si Liam bago sumagot. Liam. Ngumiti siya. Niet tumiet au, Liam. Kimia tayong makachul na damit, ukay. Mas naging moes ang pamimili kaysa sa inasahan ni Alexander, karamihan dahil si Rebecca ang nanghina. Mayroon siyang mata para sa detalye at isang paraan ipang mapahan ang pakiramdam ni Liam. Pinanuot niya habang si Liam ay unti-unting nagsisimilang mag-relax, pimipiling makabahay na gusto niya, kahit na ngumiti ng isa o dalawang beses. Kakaibang makita ang bata na nabibiyahe sa parang hindi naroon noong nakarang gabi. Nang matapos sila, may bahong wardrobe si Liam at si Alexander ay nakaroon humakapang na realisasyon na siya ay naninirahan sa isang bahay na parang mapanghanap na malapit sa responsibilidad. Nang habang yun pagkatapos ng hapinan, imipo si Liam sa sofa at nakbibaklat ng isang aklat na binili ni Rebecca para sa kanaya, nakatiklop ang kanayang hapa sa ilalim niya. Imipo si Alexander sa tapat niya, may hawak na isang basong whiskey. Pinapanood ang kailawang lengsot na kimikislap sa labas. Natatakot ka ba? Biglang tanong ni Liam, hindi tumitingin sa kanayang aklat. Nakilat si Alexander sa tanong. Siya ay isang lalaki na himarap sa walang awang halabanan sa boardroom, pakpaksak ng pananalapi at personal na pagkalihi. Ang takot ay hindi isang bahay na kinikilala niya kahit man lang sa malakas na buses. Minsan amin niya pagkatapos mabang pahinto. Tumango si Liam na parang naintindihan niya. Ako rin.
Hende sa girado si Alexander king bakit genoon na lang ang pachtama sa kanayan pach amin na yaun, maral dal may karapatan si Liam na matakot. Nawala ang kanayang ina, walang ama, at ngayon ay nakatira sa isang estrangero sa isang mundong hindi niya naintindihan. Pero narito. Siya, iman kop na kaliligtas. Mayroong isang bahay sa tahimik na katatahan na yaw na timama kay Alexander sa parang hindi niya inasahan. Habang tumatagal ang hobby, bimibigat ang mga mata ni Liam, unti-unting bumabagsak ang kanyang ilo sa inang sofa. Pinanuit siya ni Alexander saklit bago tumayo at kiniha ang kimot mila sa kabilang dilong sofa, ibinabalot ito sa bata. Hindi niya alam kung ano ang hinarap, pero alam niya ang isang bahay, hindi pipenta kahit son si Liam. Palakang naniniwala si Alexander na ang bihay ay pinakamaysay na humahana kapag sumusunod ito sa isang striktiret na plano. Itinayo niya ang kanayang imperyo sa disiplina, kontrol at kalkuladong hapanhanip. Pero walang kahit ano tungkol sa kasalukuyan niyang sitwasyon ang iman kop sa alinman sa mga prinsipalong iyon. Isang linggo na ang nakalipas mula nang matakpian niya si Liam sa pintot ni Eveline at ang bawat araw ay naging isang pag-ayos. Mas tahimik ang batan ngayon na parang naninirahan sa kanayang bahong katotohanan, pero hindi pa rin hanap na kumbinsido na ito ay permanente. Nahihirapan din si Alexander sa makapagpabago. Ang kanayang penthouse, na dating isang lugar ng katahimikan at kaisahan, ngayon ay may malilit pero hindi may kakailan na makapalatandaan ang presensya ng isang bata, isang dagdag na plato sa almusal, makaaklat na naiwan sa koffietable. At ang mahinang tinuhong isang telebisyon na nakpapatiktohong makafertuan sa imaha. Hindi siya sigurado kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa alinman sa mga ito. Nang imahang yun, imipo si Alexander sa kanayang opisina sa Manhattan Tuwish, nakatitak sa mga financial report sa kanayang desk, pero ang kanayang isip ay nasa ibang lugar. Nakakalap si Daniel mas maraming detalye tungkol sa nakaraan ni Liam, at ang fila ay nakaupuan ngayon sa harap niya, naghihintay na buksan. Himinga siya ng malalim bago baklatin ang mga pahina. Ang inang bahay na nakita niya ay ang birth certificate ni Liam. Nakalista ang pangalan ng kanyang ina, si Eveline Carter. Ang pangalan ng ama ngayon pa man ay Blanco. Inaasahan niyo ni Alexander pero ang makita ito sa itim at piti ay nakabahabak sa kanaya ng higit sa inaasahan niya. Binalagtat niya ang pahina, sinisiri ang mga sa reports mula sa Child Services. Paulit-ulit na napunta si Liam sa iba't ibang foster homes pagkatapos ng pagkamatay ni Eveline. Nabanggit sa mga ilat ang kapabayan, hindi matatak na kapaligiran, at ang pagtakas ng bata ng maraming beses. Ang kanayang hiling kilalang platement ay sa isang babaeng nakahanghalang Yuan Mitchell na nakpapatakbong isang masikip na foster home sa Brooklyn. Pero walang kahit ano sa fila na nakpapaliwanag kung bakit si Liam ay nasa pintot ni Eveline noong habang iyon. Walang banggit ng animang legal guardian na nakdala sa kanaya ruin, walang indikasyon na may nakahanap sa kanaya. Isinara ni Alexander ang fila at dahan-dahang nakbihang-hanghan. Kung mas marami siyang natututihan tungkol sa nakaraan ni Liam, mas nakakang malinaw na masyadong matagal nang nakisa ang batang ito. Nabakabak siya sa pag-isip. Hindi niya itiniring ang kanayang sarili bilang paternal type, hindi niya naisip na maging responsable sa bihayang ibang tao. Pero ngayong narito na si Liam, hindi maaaring baliwalay ni Alexander ang lumalaking pakiramdam ng responsibilidad na humakapang sa kanaya. Nang habang yun, dumating si Alexander sa bahay ng mas maha kaysa karaniwan. Natakpian niya si Liam sa sala, nakaupo sa saak na nakakalat ang kanayang habahong aklat sa paligid niya. Halos serial ang tanawan. Nakakita na siya ang mga bata sa pakton noon, dumalo sa mga charity event sa mga tahanan mga kasusayo sa negosyo, pero hindi ganito, hindi bilang bahaging kanayang sariling mundo. Kimesta ang araw mo, tanong ni Alexander, nililwahan ang kanayang kerbata habang pumapasok siya. Tumanghala si Liam na parang nakilat sa tanong. Okay lang, nakalangan niyang sabi. Tumango si Alexander at imipo sa sofa. Ano ang binabasa mo? Nakalanlangan si Liam bago itaas ang isa sa mga aklat.
Ito ay isang koleksyon mga klasikong kiventu, isang bahay na pinili ni Rebecca para sa kanaya. Gusto mo ba? Tanong ni Alexander. Nakikipit balikat si Liam. Siguro. Medyo malungkot ang ilan. Sumandal si Alexander inisip iyon. Palaging nakit sa kanaya ang hakiventu, hindi dahil sa kanilang plot, kundi dahil sa kung ano ang inihayag nito tungkol sa mga tao. Bawat kiventu ay may aral, isang nakatahong katotohanan na nakabon sa ilalim ng salita nito. Ang malungkot na kiventu ay maaaring maging malaga, sabi niya. Tinitiran nila tayong mga bahay na hindi natin matututihan kung hindi. Timango si Liam na mukhang naisip. Nakbasa ka ba ang malungkot na kiventu noong bata ka pa? Nakilat si Alexander sa tanong. Nakbasa siya, siyempre pero walang katilat sa binabasa ni Liam. Ang kanayang pagkabata ay hinibok mga business, magazines at financial reports bago pa man niya makamit ang mga ito. Hindi talaga, pag-aman. Niya. Hindi nakpimilit si Liam para sa higit pa. Sa halip, isinantabi niya ang aklat at kinuha ang isa pa, nakbibaklat ng hapahina nang hindi nakisip. Ilang sandali walang naksalita sa kanila. Ang katahimikan ay komportable, halos natural. Natakpian ni Alexander ang kanayang sarili na pinag-aralan ang bata, napansin ang paraan na nagsisimula na siyang mahmakang mas malisok sa pamamagitan ng regular na pagkain at pagtilog. Mayroon pa rin siyang mindset na hanggang isang taong hindi sanay magtiwala ng madali pero may mga sandali tulad ngayon kapag parang binababa niya ang kanayang depensa ng bahay. Nakahanap akong ilang impormasyon tungkol sa iyong nakaraan ngayon sa wakas ay sabi ni Alexander. Bahayan naniga si Liam, hinawakan kanayang mga daliri ang makakilit ng aklat. Nakalinlangan si Alexander bago nakpatiloy. Ang iyong ina ay hindi kailanman naklistang ama sa iyong birth certificate. Pinanuit niyang mabiti ang reaksyon ni Liam. Laminok ng gusto ang bata pero walang sinabi. Naghintay si Alexander, binigyan siya ang oras para magproseso. Sa wakas, nagsalita si Liam, tahimik ang kanayang buses. Hindi niya kailanman pinag-isapan siya. Timango si Alexander, inasahan ang sagot na iyon. Naisip mo na ba na hanapin siya? Mabilis na imiling si Liam. Hindi. Kung gusto niya ako, dapat nandito na siya, diba? Ang pagiging simpleng pahayag ay timama kay Alexander ng mas malakas kaysa sa inasahan niya. Hindi siya sigurado kung ano ang sasabihin doon kaya timango na lang siya. Ang luika ni Liam ay nakakasakit ng peso sa kanayang katapatan. Nang habang yun, pagkatapos matilok si Liam, tumayo si Alexander sa tabing bintana, nakatanap sa lungsod sa ibaba. Hindi mapakali ang kanayang isip. Kanihol niya ang buong biyahe niya sa pahawang mga desisyon batay sa luika at tibu, tinitimbang ang mga panhanib laban sa mga kantimpala. Pero ito hindi ito negosyo. Ito ay ibang bahay. Maaari siyang imalis, mahanap ng mas mahandang tahanan para kay Liam, hayon ang iba na makpasan ng responsibilidad. Pero ang pag-isip na polisin si Liam ay nakiwan mapait na lasa sa kanayang bibig. Nakbis ang kanayang telepono, hinila siya mila sa kanayang mga inisip. Si Daniel yun. May nakita po akong iba, sabi ni Daniel nang walang pagpapakilala. Mayroong isang talon na nakasalayo sa isa sa mas 5 database. Si Evelyn Carter ay nakain isang kailangan para sa paternity testing noong sanghol po si Liam. Hindi nasandan ang kailangan pero ang panghalang inilista niya bilang potensyal na ama. Nakalinlangan si Daniel. Ito ay si Mark Donovan. Naniga si Alexander. Ang panghalan ay isa na kinilala niya agad. Si Mark Donovan ay isang panghalang ibinibilong sa mga boardroom at inilat sa mga hiyatlinang negosyo, isang balay na rayong mamiminan, palang ova sa kanayang mga pakikitungo. Isang lalaking kilala sa kanayang mga tisong estratehiya at ang kanayang kakayang sirain ang mga kampanaya sa mahkamah. Nakatrabaho na siya dati ni Alexander, itiniring po nga siya bilang karibal sa ilang mga bilog. Ang ideya na maaaring anak niya si Liam ay halos hindi kapanipaniwala pero kung totoo.
Sigirado Kaba Tanong ni Alexander. 100% sagot ni Daniel. NASA Records. Dapat naginala si Evelyn pero hindi na nagkaroon pagkakataon na kumpermain ito ng legal. Nagbigay dahan-dahang paghinga si Alexander nagkakarera ang kanyang isip. Kung sa markdoon van ang ama ni Liam, nagpabago ang lahat, at walang dida si Alexander na kung malalaman ni Donovan, hindi niya ito basta-bastain. Ang lalaki ay kasang kontrol kanyang kapangyarihan. Kung gusto niya si Liam, kakinan niya siya gusto man ni Liam o hindi. Himagpat ang pagkakawak ni Alexander sa kanyang telepono. Ganigol niya ang hataon sa makalarong kapangyarihan sa mundong negosyo pero iba ito. Hindi ito tungkol sa pera deal. Ito ay tungkol sa isang bata na masyado ng maraming nawala at hindi papayagan ni Alexander ang isang taong tulad na Mark Donovan na bawian ang kanting katatahan na sinisimilan pa lang makita ni Liam. Halos hindi nakatilok si Alexander ng habang iyon. Ang revelasyon na maring sa Mark Donovan ang ama ni Liam ay nagpatakbo ang kanyang isip samha parang hindi niya inasahan. Nakita na siya samha walang awang negosyante noon, mahalalakang kakawan ang lahat ipang makya ang gusto nila pero hindi ito isang business deal, ito ay bihayang isang bata. At hindi niya papayagan sa Mark Donovan na biglang sumulpot at kontrolin ang lahat dahil lang sa may kapangyarihan siyang kawan iyon. Pagsapit ng imaha, nakapakta sa sayo na si Alexander. Kailangan niyang kumpirmahin ang katotohanan, pero mas mahalaga, kailangan niyang alamin kung ano ang kakawan kung sa Mark nakatalaga ang ama ni Liam. Hindi niya maaaring ipagsapalaran ang bata na may tapon sa isa pang bahayong kawalan katiyakan. Sa amasal tahimik na nakupo si Liam sa mesa, tinitisok ang kanyang itlog gamit ang kanyang tinidor. Mas Nachtilong siya mila nang makisap sila noong nakarang gabi, bimalik sa lugar ang kanyang karaniwang protektadong ekspresyon. Pinanwit siya ni Alexander nakakaramdam kakaibang pakiramdam pagiging protektibo na limalakas. Kimista ka kung bibisita tayo sa parken ngayon, tanong niya. Sumalap si Liam, nakakinot ang kanyang nua. Ang parke. Tumango si Alexander. Central Park. Akala ko baka gusto mong limabas sandali. Nag-alinlangan si Liam bago bahang nakikibit balikat. Okay lang siguro. Hindi yan sigasig pero mayroon. Dumating sila sa Central Park nang suminot na imaha, malamig pero hindi masyadong malamig ang hangin taklakas. Ang parke ay biyay sa mga yoger, pamilya at mga misikero sa kalayan o pumipino sa hangin meloday. Naklakat si Liam sa tabi ni Alexander, nakasiksok ang kanyang kamay sa mga bulsang kanyang yakit, naglilibot ang kanyang mata na parang hindi pa rin siya sigurado kung nabibilang siya rito. Nakita na ni Alexander ang hanuang tinghanuan, sa mga kasusayo sa negosyo na hindi komportable sa kanyang mundo pero kay Liam iba ito. Hindi lamang yung kawalan katiyakan, ito ay ang malalim na paniniwala na palagi siyang isang hakbang ang layo mila sa miling maiwan. Pagkatapos ng ilang sandali, nakahanap silang isang bangko malapit sa isang pond at imipo si Liam, pinapanood ang isang kripong bata na nakpapakain sa pato. Imipo si Alexander sa tabi niya, hindi sigurado kung paano sisimilan ang isapan. Alam niyang kailangan nilang pakisapan ito. Sinabi mo na hindi kailanman pinag-isapan ng iyong ina ang iyong ama, panimila niya. Nanikas si Liam pero tumango. Paano kung sinibikan niyang hanapin siya? Maingat na pinili ni Alexander ang kanyang kasalita. Paano kung nagkaroon siya ang makapaktidida tungkol sa kung sino siya at sinibikan niyang kumpirmahin ito? Nakakinot ang nua ni Liam, pinoproseso ang ideya. Hindi ko alam, amen niya. Hindi niya kailanman sinabi. Basta nagtrabaho siya ng husto. Hindi siya nag-isap tungkol sa mga bagay na tulad niyon. Nakiwas siya, mas tahimik ang kanyang buses. Sa tingin ko natatakot siya sa isang bagay. Nakaramdam si Alexander ng isang pamilyar na pagkabalisa na timama sa kanyang dibdib. Kung natakot si Evelyn, hindi yun walang dahilan, at kung sa Mark Donovan ang ama, maaaring naging makatwiran ang takot na yun.
King mahka karoon kong pachka katong malaman nang sigurado gusto mo ba tanong niya. Nach alinlangan siliam bago ba hang nachkibit balikat. Hindi ko alam. Wala ko walang problema. Wala siya dito, diba? Daan-daang nachbigang hangen si Alexander. Ang bata ay inabandona sa maraming paraan kaya natutunan niyang iwag imasa. Ito ay isang masakit na realisasyon. Paano kang alam niya ang tungkol sa iyo? Maingat na tanong ni Alexander. Paano kang malalaman niyan ngayon? Nanikas Siliam. Ayoko mabilis niyang sabi. Wala akong pakialam kung mayaman siya o kung ano pa man. Wala siya nang kailangan siya ang nanay ko, kaya bakit ko siya kailangan ngayon? Naramdaman ang pagiging matatak sa buses ni Liam at naramdaman ni Alexander na may kung anong nanaan sa kanayang dibdib. Hindi kailangan batang lalaking isa pang makapangyarihang lalaki na itiring siya na parang obligasyon. Kailangan niya ang katatahan. Kailangan niya ang isang tao na hindi basta na lang mawawala. At napaktanto ni Alexander nang may nakakakilat na linaw na ayaw niyang ipasa si Liam sa kahit na sino, kahit na limabas na si Mark Donovan ang kanayang tunay na ama. Hindi siya sigurado kung kailan nangyari ang pagbabago, ngunit ang ideya na pakawalan si Liam ay tila mali sa parang hindi pa nangyari sa kanayang organisadong bihay. Nang habang iyon nakipagkita si Alexander kay Daniel sa kanayang opisina, ang bigat ng kanayang desisyon ay nakadahan sa kanaya. Kailangan natin paternitay sabi ni Alexander nang walang pag-alinlangan. Si Daniel na palahang profesional ay tumango lamang. Maaari kong ayusin ito ng palihim, sabi niya, ngunit kang malalaman ni Donovan hanapin ka niya. Kiniyom ni Alexander ang kanayang panga. Kung ngayon sisiguraduhin natin hindi niya malalaman kahit na hindi pa ngayon. Pinag-aralan siya ni Daniel sa loob ng ilang sandali. Napaktasasaynan mo na hindi ba tanong niya. Kahit na siya ang ama, hindi mo ibibigay si Liam. Bemintong hininga si Alexander, hinimas ang kanayang maka. Sapat na ang pinaktanan bata pag-amin niya. Hindi ko hayang basta na lang limakat ang isang bilay na rayo na may hot complex at angkinin siya na parang isang business akkaisityon. Nakimisi si Daniel. Yan ay isang napakalaking paninindahan, lalo na't isa kang bilay na rayo na may hot complex. Sinilaypan siya ni Alexander, ngunit bahang timawa lamang si Daniel. Sige. Ipapahawa ko ang anang tahimik, ngunit kang si Donovan ang ama, kailangan natin plano. Hindi siya naklalaro ng patas. Alam na yun ni Alexander. Nakita na niya mismo kung paano kimilos si Mark Donovan binibili ang mukha. Kampanaya pinipilit ang mga tao sa makasalok hang sa wala silang pagpipilian kundi si Miku. Ngunit si Liam ay hindi isang kampanaya, siya ay isang bota at hindi hayaan ni Alexander na itiring siya bilang isang piyon sa larong iba. Makalipas ang 2 araw, iniabot sa kanaya ni Daniel ang isang sobre na naklalaman ng resultang Bineksan ito ni Alexander nang may matatak na kamay, ang kanayang peso ay tumitibok ng mas malakas kaysa sa gusto niyang aminin. Mabilis niyang binasa ang dokumento at nang marating niya ang konklusyon, himinga siya ng malalim. Sa Mark Donovan ay sa katinaan ang tunay na ama ni Liam. Sumandal si Alexander sa kanayang ipuan, hinayon ang katotohanan na manan. Inasahan na niya ito, ngunit ang makita ang kumpirmasyon ay nakparamdam nito na mas totoo. Ngayon, ang tanong ay ano ang kakawin niya sa impormasyong ito. Ipinangako niya sa kanayang sarili na hindi niya hayang milang mapinta si Liam sa kawalan ng katiyakan, ngunit ang paglilihim nito kay Mark Donovan ay hindi magiging madali. Ang lalaki ay may mga mapagkakinan at kung malaman niya, hilangin niya ang kanayang mga karapatan. Sa ngayon nakpasaya si Alexander, wala siyang sasabihin. Poprotektahan niya si Liam hanggat kaya niya, ilalayo siya sa bahayo na tiyak na darating. Ngunit sa kaibitiran kanang peso, alam niyang oras na lang ang bibilangkan bago malaman ni Mark Donovan ang katotohanan at kapag nangyari iyon, kailangang maging handa si Alexander para sa isang laban na hindi pa niya nararanasan. Alam ni Alexander na naglalakat siya sa manipis na elo.
Ang pagliliim som resultang paternitay ay mapanganap, nginit hindi niya ayon sa mark doon van na kontrolen ang bihay ni Liam. Sapat na ang pinakdonan bota at hindi ayon ni Alexander na tratiin siyang isa pang makapangyarihang lalaki na parang isang aset na dapat angkinin. Gayunpaman ang bigat ng katotohanan ay nakadahan sa kanya araw-araw at alam niya ito. Oras na lang ang bibilanghan bago may pimilit sa kanyang kamay. Si Liam ay nagsisimula ng manan sa kanyang bagong bihay bagaman nakdadala pa rin siyang isang aurang pag-ingat. Hindi siya sanay sa ideyang pananatili at naintindihan ni Alexander kung bakit ang bota ay inabandona sa maraming paraan at ang tiwala ay hindi isang bagay na madaling dumarating sa kanya. Ngunit may makapagkakataon malilit panandalyang sandali kapag nakikita ni Alexander ang kasalapang batang Liam na maring naging siya kung naging mas mabait ang bihay sa kanya. Tulad ng bisitahin nila ang isang bookstore sa Beethoven at similay ang hamata ni Liam sa mga estante na mataas ang salansan makakivinto, unang maklakat-lakat sila sa kahabang Hudson River at si Liam sa inang pagkakataon ay nagtanong kay Alexander tungkol sa kanyang pagkabata. Ang kasandaling ito ay nagsasabi kay Alexander na sa kabilang lahat mayroon pa ring pag-asa si Liam na nakabon sa isang lugar sa loob niya. Isang gabi imiwi si Alexander at natakpian si Liam na nakaupo sa mesa sa silid-kainan na may bigas na libro sa harap niya. Gayunpaman hindi nakababasa ang bata, nakatitig siya sa makapahina na parang nalilimbay sa pag-isip. May inaisip ka, tanong ni Alexander habang ibinababa niya ang kanyang briefcase. Nakatibili si Liam bago tumango. Inaisip ko ang nanay ko, pag-amin niya ng mahina. Hinila ni Alexander ang isang ipuan at imipo sa tapat niya. Ano ang tungkol sa kanya? Hinaplos ni Liam ang halitang libro. Nagtrabaho siya ng husto. Hindi ko laging naintindihan kung bakit siya palaging pagod, ngunit ngayon naintindihan ko na. Sinisibikan niyang tiyakin na ukay kami, ngunit sa tingin ko malangkotin siya. Nakaramdam si Alexander ng awa. Ginawa ni Evelyn ang kanyang makakaya, ngunit nagdala siya ang makapasanan na hindi dapat pasanan siniman ng makisa. Mahal ka niya, sabi ni Alexander. Malinaw iyon. Tumango si Liam ngunit hindi tumingin. Sa tingin mo ba alam niya kung sino ang tatay ko? Pinatahong tanong si Alexander. Hindi pa nagtanong si Liam ng direkta. Maingat niyang pinili ang kanyang kasalita. Sa tingin ko na hinala siya, sabi niya, ngunit maral hindi siya sigurado kung siya ang magiging iring ama na nararapat sa iyo. Timingin sa Liam pagkatapos, ang kanyang mata ay matalas sa pag-inawa. Kaya masamang tao siya. Bumintong hininga si Alexander. Hindi naman kinakailangan, ngunit siya ay makapangyarihan at kung minsan ang makapangyarihang mga tao ay hindi kumakawan pinakamaysay na mga desisyon pagdating sa pamilya. Pinag-aralan siya ni Liam sandali. Alam mo ba kung sino siya? Himigpit ang dibdib ni Alexander. Ito ang sandaling kinatatakitan niya. Liam. Alam mo, pitol ni Liam, ang kanyang buses ay halos pabilong. Alam mo at hindi mo sinabi sa akin. Simandal si Alexander, ang kanyang buses ay matatak ngunit kalmado. Sinisibikan kitang protektahan. Kailangan kong makasahiro bago ako magsabing animang bagay. Kiniyom ni Liam. Ang kanyang makakamay. Sino siya? Nakatibili si Alexander ngunit alam niyang hindi siya maaaring magsinungaling. Mark Donovan. Walang ibig sabihin ang pangalan kay Liam sa ina. Simimangot siya, sinisibikan itong ilakay. Pagkatapos ay sumikat ang katotohanan at dumilim ang kanyang maka. Ang palay na raw. Ang isa na nasa't palaki. Tumango si Alexander. Kimirot ang ekspresyon ni Liam sa halit at kawalan paniniwala. Alam niya ang tungkol sa akin at walang pakialam. Imiling si Alexander. Hindi pa niya alam. Hindi sinabing nanay mo sa kanya at nalaman ko lang kamakailan. Timayo si Liam ng biglaan kaya kimalabok ang kanyang ipuan sa sohar. Kaya ano ang mga orin ngayon? Sasabihin mo ba sa kanya?
Ang galit sa kanayang buses ay hindi lamang nakadirekta kay Mark Donovan, nakadirekta rin ito kay Alexander, at mas nasaktan iyon kaysa sa Kristo niyang aminin. Hindi maliban kang Kristo mo, sabi ni Alexander ng pantay. Ito ang bihay mo, Liam. May sasabihin ko sa kung ano ang mangyayari sa susunod. Pabalik-balik si Liam sa silid, ang kaniyang mga emosyon ay naglalabanan sa loob niya. Paano kang malaman niya pa rin? Paano kang sabihin niyang kinan ako? Bahang nabasak ang kanayang buses, nakataksel sa takot sa ilalim ng halit. Timayo si Alexander at inilakay ang isang matatak na kamay sa balikat ng bata. Hindi ko hayang mangyari iyon, sabi niya. Walang kakiya sa iyo maliban kang Kristo mong paminta. Hinanap ni Liam ang kanayang maka, nahanap ang animang tandang panlilinlang. Nang walang makita, himinga siya ng nanghinhinach at tumango. Nang habang yun, habang nakaiha si Alexander sa koma, alam niyang nakbaho na ang habakay. Lumabas ang katotohanan at walang pakpabalik. Si Liam ay may ama, isang makapangyarihan, at sa lalong madaling panahon malalaman ni Mark Donovan. Pagdating araw na yun, magiging handa si Alexander. Ipinangako niya kay Liam na hindi niya ayang kinansiya ang siniman at balak niyang tuparin ang pangako na yun kahit animan ang mangyari. Alam ni Alexander na hindi maktatakal ang kapayapaan. Sa sandaling malaman ni Liam ang tungkol sa pagkakakilanlan ng kaniyang ama, nagsimula na ang isang tahimik na fandom. Sa Mark Donovan ay hindi ang iring tao na nananatili sa dilim ng matagal at walang ilisan si Alexander na hindi sa hili ay matitiklasan bilay na rayo ang katotohanan. Ang tanong ay kapag hinawa niya, ano ang gagawin niya tungkol dito? Saan ngayon nanatiling tahimik si Liam tungkol dito? Hindi siya sigurado kung paano niya isa sa proseso ang katotohanan na ang kanayang ama ay isa sa pinakamaimpluwensang tao sa New York. Ngunit napansin ni Alexander ang habanayat na pagbabago sa ihaling bata. Mas balisa siya, lumalayo ang kanayang tingin sa kanilang kapag-isip, na para bang ang kanayang isip ay patuloy na imikot sa mga hindi masahot na tanong. At pagkatapos, isang gabi, ang tanong na iyon ay tiliyang sumabog. Nagsimula ito sa isang simpleng katok sa pintong opisina ni Alexander. Tumanghala siya mula sa tambakong kailat na sinisiri niya at nakita si Liam na nakatayo doon, ang kanayang kamay ay nakasiksok sa bulsang kanayang wedi. Maaari ba akong magtanong sa iyo at sabing bata ng may pag-alinlangan? Ibinaba ni Alexander ang kanayang panilat. O naman. Ano ang nasa isip mo? Pimasok si Liam, naktakal malapit sa pintuan, na para bang hindi siya sigurado kung talakang gusto niyang sabihin ang nasa isip niya. Ngunit pagkatapos, nang may malalim na hininga, nagtanong siya, sa tingin mo ba gusto niya ako? Timama ang tanong kay Alexander nang mas malakas kaysa sa inasahan niya. Nakita na niya itong darating, siyempre, ngunit ang pag-alam na dinadala ni Liam ang pag-isip na ito sa loob niya ay nakpadala pa rin isang kirotong kalangkitan sa kanaya. Liam, sabi ni Alexander nang marahan, minsan hindi alam ng hataw kung ano ang mayroon sila hanggang sa halina. Humawang tisisaun ang nanay mo na ilayo ko sa kanaya. Hindi yaw nanghang-hailighang hindi ka Kristo, nanghang-hailighang lamang na sinisibikan kaniyang protektahan. Nakpakawala si Liam isang walang pakasang halakak. Kaya sa tingin niya mapanhanap siya. Hindi mapanhanap pagtatama ni Alexander, ngunit isa siyang lalaki na mas binibigyan prioridad ang kapangyarihan kaysa sa mga relasyon, at ang nanay mo alam niyang nararapat ka ng higit pa doon. Tumango si Liam ng dahan-dahan baka man tila nakalala pa rin siya. Kaya kung malaman niya gusto niya akong ngayon. Bumintong hininga si Alexander, hinimas ang kanayang templo. Hindi ko alam, Liam. Ngunit alam ko ito, hindi ka lamang isang business asset. Hindi ka isang piyon sa emperyong siniman. Ikaw ang iyong sariling tao at walang siniman ang makakapagsabi sa iyong halaga maliban sa iyo. Pinrosesong bota ang kasalitang iyon ng mainhat bago sa wakas ay sinabi, hindi ko alam kung gusto ko ba hang makilala siya. Nakalok si Alexander ng isang maliit na nakakapanatag ng ngiti. Kung halon hindi.
Mo kailang ang gewin eon. Eon ang eon pagpipilian. Nginit kinabikasan nagbako ang lahat. Si Alexander ay nasa isang pilong ng dumating ang kanyang assistant, ang kanyang mukha ay mapitla sa pagmamadali. Sir, sabi niya, himihingal, may isang tong narito para makipagkita sa iyo. Sabi niya importante. Simamangot si Alexander na darama na ang problema. Sino ito? Mark Donovan. Nagpadala ang pangalan ng isang malamig na pagkabigla sa buong sistema ni Alexander. Piniwasya niya ang kanyang sarili na manatiling kalmado habang tumatayo siya. Nasan siya? Sa lobby. Inayos ni Alexander ang kanyang site at nagtungo sa ibaba na handa para sa bahayo na darating. Nang tumingtong siya sa lobby, agad niyang nakita si Mark Donovan. Ang balay na rayo ay may isang kapansin-pansing presensya, matalas ang kanyang tailored site, ang kanyang postira ay nakpapaiwatig ng kapangyarihan at kontrol. Ang kanyang malamig na asal na mata ay nakatun sa kay Alexander siya sandaling siya ay limapit. Alexander, pati ni Mark ng maayos. Kailangan nating makisap. Ikinampas ni Alexander ang isang pribadong konferensya room na inakay ang balay na rayo sa loob. Sa sandaling maksara ang pinto, hindi nakaksayang oras sa Mark. Ipagpalagay ko na alam mo kung bakit ako narito. Hinarap ni Alexander ang kanyang tingin ng pantay. Hala ko lang. Ikinwes ni Mark ang kanyang habraso. Ayaw kong manatiling nasa dilim, lalo na tungkol sa isang bahay na kasing halahan nito. At ano sa tingin mo ang kalahan, tanong ni Alexander ng maingat. Timakas ang ekspresyon ni Mark. Isang anak. Ang aking anak. Nang hibabaw ang katahimikan sa pagitan nila makapal sa tensyon. Inaasahan ni Alexander ang paharap na ito, ngunit ngayon na nangyayari ito, napaktanto niya kung ano niya kinasisiklaman ang ideya ni Mark Donovan na ihit ang animang iring pag-angkin kay Liam. Ano ang gusto mo, Mark? Tanong niya sa wakas. Ano sa tingin mo? Gusto kong makilala ang anak ko. Himagpit ang panga ni Alexander. Hindi lang siya isang trupo na makikiamuan ngayon na alam mong imeral siya. Kimaslap ang mata ni Mark sa pagkayamot. Hindi ko sinabi iyon, ngunit hindi ko rin makakapagdesisyon para sa kanaya. Himinga si Alexander ng daan-daan, sinisibikan na kontrolin ang kanayang halit. Hindi pa niya alam kung gusto kaniyang makilala. Ipinangako ko sa kanaya na makakaroon siya ang pagpipilian dito, at balak kong tuparin ang pangako na iyon. Pinag-aralan siya ni Mark ng mahabang sandali pagkatapos ay bahang tumango. Sige. Hindi ko pipilitan ang animang bahay, ngunit gusto kong makpadala sa kanayang mensahe. Nakikisi sa Mark. Tingnan natin. Nang habang iyon, nakupo si Alexander kasama si Liam sa hapagkainan, nararamdaman ang bigat kung ano ang malapit ng mangyari. Hinila niya ang salayadong sobre at inilakay ito sa mesa. Haling kay Mark. Tinitahan ito ni Liam na parang tikang bom. Ano ang nakasulat? Hindi ko alam, pag-amin ni Alexander. Sinabi ko sa kanaya na papayagan kitang magdesisyon kung gusto mong basahin ito. Nakatibili si Liam ng mahabang panahon bago abitin ang sobra. Binuksan niya ito ng maingat, ang kanayang mata ay sinisiri ang Liam sa loob. Pinanuot ni Alexander ang pagbabahong ekspresyon ni Liam mula sa kawalan katiyakan tungo sa pagkalito, pagkatapos ay iba pa, isang bahay na hindi mabasa. Sa wakas, ibinaba ni Liam ang Liam at tumingala. Gusto niya akong makilala. Hindi mabasa ang kanayang buses, ngunit ang kanayang kamay ay bahang ng kanhinah. Panatili ang pantay ni Alexander ang kanayang tuna. At gusto mo bang makilala siya? Luminok si Liam ng gusto. Hindi ko alam, pag-amin niya, ngunit sa tingin ko kailangan ko. Tumango si Alexander, ang kanayang dibdib ay mihigpit sa pagkabalisa. Alam niya na darating ang sandaling ito, hindi lang niya inaasahan na darating ito ng napakabilis.
Nako Siliam sa likod ng kotse ni Alexander, nakatingin sa skailening neef aurk sitay habang papalapit sila sa restaurant kung saan siya nakatakdang makipagkita sa kanayang ama sa inang pagkakataon. Ang kanayang mga kamay ay makakasamang nakakiyom sa kanayang kandanghan, ang kanayang isip ay nakinaan sa mga tanong na hindi siya sigurado kung gusto niya ang mga sagot. Paano kung hindi sa markdoon ang lalaking inakala niya? Paano kung siya ay malamang walang pakialam o mas masal pa? Paano kung wala siyang gusto kundi biruin si Liam sa kanayang bihay? Ang pagkabalisa sa kanayang dibdib ay himagpit habang bimahal ang kotse sa harap ng isang mataas na iring restaurant sa Manhattan. Inilakay ni Alexander ang isang nakakapanatag na kamay sa kanayang balikat. Hindi mo kailangang gawin ito, paalala niya sa kanaya ng malambot. Laminog si Liam ng hesto at tumango. Alam ko, nginit kailangan ko. Limabas siya ang kotse, ang kanayang peso ay tumitibok habang naklalakad siya papunta sa pasikan. Agad siyang dinalang matret sa isang pribadong bahaging restaurant at doon sa isang mesa. Malapit sa bintana nakaupo si Mark Donovan. Ang lalaki ay kasing lakas tulatang sa mahapahayahan, matalas na sight, perpektong estilong biyog, ang aura ang autoridad na nakpaiwalay sa kanaya sa animang silit. Nginit habang papalapit si Liam, napansin niya ang isang bahay na hindi inasahan. Hindi siya tinitingnan ni Mark nang may kawalang interes o pagkakila, ang kanayang ekspresyon ay isang bahay na iba kawalan ng katiyakan, maral kahit nervyos. Liam, sabi ni Mark, tumayo ng marating bota ang mesa. Natitiwa akong dimating ka. Tumango si Liam na imipo sa tapat niya. Sa loob ng ilang sandali nagkaroon ang katahimikan. Pagkatapos bumintong hininga si Mark bahaging sumandal pasulong. Hindi ko inasahan na makatitiwala ka sa akin, amin niya. Hindi ko inasahan na makakristiyan mo pa ha ako, nginit kailangan kong malaman mo na hindi ko alam ang tungkol sa iyo. Kung ako ay nawala ang kanayang buses na para bang hindi siya sigurado kung paano tatapisin ang panghanghasap. Pinag-aralan siya ni Liam ng maingat, sinisibukang makpasa kung paniniwalaan siya. Bakit ako inilayo ang nanay ko sa iyo, tanong niya sa wakas. Himagpit ang panga ni Mark. Dahil hindi siya nakatitiwala sa akin, amin niya, at hindi ko siya masisisiduan. Ako ay bata pa, ambisyoso, at mas nakatiyun sa pagbiyong isang emperyo kaysa sa animang bahay. Ngunit kung sinabi niya sa akin kung alam ko. Imiling siya. Kakawan ko sana ang bahay ng iba. Hindi sigurado si Liam kung paano tutuhon doon. Gusto siyang paniwalaan isang bahagi niya, ang isa pang bahagi ay naktakakang malaha pa rin iyon. Ano ang gusto mo sa akin, tanong niya sa wakas. Limambot ang tingin ni Mark. Wala. Gusto lang kitang makilala. Nakpatiloy ang pag-isap, mabahal at maingat, habang nakisap sila tungkol sa maliliit na bahay, ang paralan ni Liam, ang kanayang mga interes, ang kanayang bihay kasama si Alexander. Nakinig ng time sa Mark, paminsan-minsan ay naktatanong ngunit hindi kailanman masyadong nakpipilit. Sa inang pagkakataon, napagtanto ni Liam na ang lalaking ito, ang kanayang ama, ay hindi rin sigurado tungkol sa tulong na itutulaking siya. Habang tumatagal ang gabi, nakatibili sa Mark bago abitin ang kanayang bulsa at ilabas ang isang sobra. Ayaw kitang beglain, sabi niya, inilipat ito sa mesa, ngunit gusto kong ibigay ito sa iyo. Kinuha ito ni Liam, tinignan siya ng naktatanong. Ano ito? Isang Liam, sabi ni Mark. Isinilat ko ito noong habang malaman ko ang tungkol sa iyo. Ito ang lahat ng gusto kong sabihin ngunit hindi ko alam kung paano. Nakatibili si Liam, pagkatapos ay isinagsok ang sobre sa kanayang